Hello, it's me, I back, Janela JJ at your service mga kababayan. Feeling alright, feeling okay, what's up mga kababayan. Anyway guys, so may challenge ako guys, alam niyo na, napag ko lang to yung aking challenge sa inyo guys, ayan. So may challenge ako guys, so kakainin ko yung 3 bananas, ayun nakikita niyo yan, 3 bananas na yan, so kakainin ko yan. Dahil gigil ako ni Lolo at saka ni ST kanina. So, mag-challenge din ako ng apple. Ayan guys, sa tatlo. So, ayun guys, 1, 2, 3. Okay, so babalatan ko siya guys. Yung 3 apples na yan. Ito. So, ayun, nabalatan na siya. So, kakainin ko yan. So, paano ba yung pag-ano yan? Ito. Pagbalat. Ako kay Lolo, ayan, at kay ST dahil sa pinawasan nila ako nitong June 4, ayan, at saka nitong June 7 sa akin revenue, 2 pesos pa guys, tapos $6 na yun. So ayun guys, so idadaan na lang natin sa challenge ang mga nangyari. So i-mute ko muna saglit. Ayan guys, are you ready na ba sa aking challenge na ito? Ayan. So, nagagawin. So, pinag-isa ko na lang. Ayan. So, ready na pa kayo guys sa aking gagawin ng challenge. So, magbilang kayo. 1, 2, 3, go! Parang hindi ko kaya. Kasi 3 apples, 3 banana. Hindi ka pa nga 5 minutes na. Parang hindi ko kakayanin. Salitan, tignan natin kung kaya ko. Kaya.
Tatlong apple. Ito muna. Dapat pala ito dalawa na. Ano sila kabutin ito? Ayan. Tingnan natin kung kayang-kaya ko, no? Alhamdulillah, baka gusto kumain na ako kanina. Tapos subukan natin.
sabaw. Hanggang dito na. So, natira yung isa. Saka dalawang banana. So, talo ko. Yung parang yung tatlo. Dapat na tatlong apple. Tapos tatlong banana. Apples saka 3 bananas para kainin sila kasi ubusin ko yan matagal kasi hindi ko kinaya yung challenge na 3 apples and 3 bananas. Okay? So hanggang dito na lang. Feeling alright, feeling okay.